So what's up ZZTverse? So for today's video is maglo-load tayo ngayong gabi. Biyernes ulit or loading time ng ating third lap Gataran, Cagayan. So yun, ito si blue bar natin. Ayan, nakaka-reach na. So, good luck sa atin guys, and sana mapaklak natin siya ulit or mag-clock siya ulit para mapaya yung mga nagsasabing chamba-chamba lang yung ginagawa ni Blue Bar. So, pakita natin sa kanila na mahusay ka talaga, hindi pa chamba-chamba yung ginagawa mo. So, medyo mahirap to, itong lap na to, dahil malayo na, Cagayan na. So, konti na lang. Tiis-tiis pa, Blue Bar. Tapusin mo na to. 6 na lap. Walang butas. So, hanap muna ako ng service, guys. So, babalikan ko kayo mamaya-maya. So, guys, silip tayo. Ganyan, poops. Medyo maganda ang poops. Meron lang isang malaki. So, ayan. Medyo madungis. Mulan kasi. Pero kaya yan, guys. Blue Bar, galingan mo ha. So, alis muna ako, guys. And ilaload na muna natin sila. Ay, siya lang pala. Wala pala siyang kasama. Bye. 1 hour later. So, guys, nakabalik na. And shoutout kay Kuya Bry and Dodong and kay Greg na lagi nating supporter. So magluluto muna ako, guys.